So guys, masanto sa labid si kayong amin. So yawa, ay agaw labat ni niman. Anto yung istorya si kayo ya. Wala pang istorya tayo natan. Kasi ni niman, wala rin kin, babading, wala rin baklaya, mantatawag isyak. Lalo lamang sakli. Anto yun, anto tayong bagat isyak. Uy kuya, kanto. Alawan siya si Kuya Will. Kuya, kanto. Wala itong laptop. Ay, ito ko nun siya, man. Basta man pakinal si kato. Anto? Ayan lupa. Ayan lupa, mampakinal si kato. Ayan lupa, expensive ya. Mala Joshua Garcia, may... Naman to ay. Wala ni Daniel Tuya, wala pagka Daniel Tuning niya, wala kaya pelikula ni Daniel Padilla, may. Aliwanan ko lang. Aliwanan ko basta ito yung mga tusawan. Tabi! Man, she's dating the monster. Anto yung man. Ayun na bantayan yung man. San yan lupa, mala Alden. Ay, wala ni Adam sa apple to. Patong ini man. Ay, agak pimaya ga. Laptop labat. Makasalwa mo. Ay talaga agak pimaya din naman sa aman. Ay, nagagagata. Katong i-story labat si kayo. Our labat is para si kayo yung mga balulaki. Awa? Sige, naan nila. Tawa lang ni gawang ko. Ang malabat sa story, guys. Ay, liwaman kagagawa. Ay, akal-switch naman na yan.